kulay na ito. Oh. Ang kulay niya is garnet leather. May pagka maroon gray tapos may halong black. Napakaganda. Bale, ito siya, Highway Heroes sa Scania na to. Is Euro 5 na 440 HP. Automatic na yung gearbox na ito. Ayan. Year model 2010. Ito may 2-step siya dito. Meron din siyang parang signal light dito sa gilid. Yan po yung left side. Taas din. Sarap naman gamitin na ito. Tapos meron din siyang lagayan ng toolbox dito. Mamaya papakita ko sa inyo ang mga load na strap. Ayan. Ang gutter mirror niya. Tapos yan yung side mirror niya. Parang Isuzu, nasa taas yung light. Nasa baba yung ano. Tapos ito yung gulong. Ayan, aluminum. Ganda. 385 by 65 by 22.5. Swerte yung makakakuha na ito, Highway Heroes. Tapos meron siyang window no, sa gilid. Ayan. Ito. Para sa hangin. Ito may lagayan ng fire extinguisher sa gilid. Pwede to kung ang hakot mo ay ano, flammable. Meron din dito para sa ang magaganda yung may mga ano sa gilid, signal light. Tapos ito may toolbox din dito sa gilid. Additional toolbox to. Tapos ito diesel nya, meron ditong 200 liters siguro to. Tapos yung nandun is 900 liters siguro yun. Tingnan mo yung likod yun, papakan, napakaganda, Highway Heroes. Tingnan naman. Kung magustuhan nyo, kontakin nyo lang ako. Ayan yung likod nya. Opo, pwede kayong dumirect sa may-ari. Ayan, sabihin nyo lang napanood nyo kay Rhino Tracker, bibigyan kayo ng discount. Ito, single differential lang siya. Ayan yung gulong. So 9580 by 22.5. Aluminum din yung ano, Alcoa kung tawagin ba yun. Mga Heroes, ang ganda. Yan kaya ito yung original rim nya. Tapos ito dito tayo sa likod. Ayan, ordinary pa rin yung likod. Tapos ito yung, ayan, may air tank dito. Tapos yun yung airbag nya, may dalawa dito. Tapos yan yung fifth wheel. Muulan na. Ito yung left side so kapakataas ng truck na to, mga Highway Heroes. Kaya kung magustuhan nyo, walang araw makikita din natin na nasa kalsada na to mga to. Alcoa rim pa to. Ito yung 900 liters yata to, na diesel nga. Ayan yung top. Ito andito yata sa loob, andito yung battery. Ayan, may protector siya. Tapos tapakan, meron pa rin mga signal light. Ayan likod nya. Ito yung gilid sa kaliwa. Meron pa rin lagayan dito. Ayan, parang Isuzu, nasa taas talaga yung white. Terus pasukin natin tong Scania. Ang ganda ng kulay niya. Ayan, meron din siyang 3-step. Ayan, pintuan niya, may ano pa dito. Bracket natin. Ganun pa rin, 3-point contact. Tapos ito yung sa upuan niya, yung adjustan. Ayan, ang ganda ng flooring. Ang swerte talaga nung magiging driver na ito at makakabili. Bracket tayo. Ito yung passenger seat. Ang taas, makakatayo ka. Ayan, may window sa taas. Ito yung double decker nya. Nakatupi lang. Ang ganda ng loob. So galing tong Netherlands, Europe. Ayan, may tachnograph. Ayan yung passenger seat. Fire extinguisher pa sa loob. Tapos meron kang lagayan dito.
Ayan. Tapos mayroon ka pang parang screen. So ito ang automatic na rin siya. Ayan. Wait, ano natin to para lumiwanag tayo. Ayan, napakaganda oh. Scania. Ayan yung hazard. So yung shifting niya ito. Ayan oh, neutral. Nikot mo drive. Ayan yun. Tapos merong lock unlock dito para sa pinto. Dito yung sa wiper, sa ilaw. Natin i-open kung mag-open. Oh, diba? Yan, electronic one. Ang ganda. Ito, ano, kita nyo naman, highway rose. Napakaswerte nyo. Hindi ko lang alam kung anong ibig sabihin ng mga yan. Pero ayan, yeah, napakaganda. Oh. Tapos meron pang ano dito, para kang may TV oh. Tapos andito yung sa ibang sa battery, engine. Ayan. Tapos may dalawang lagayan dito. Okay. Swerte na makakabili na ito, Iveros.